Pamilya ng nasawing bata umano dahil umano sa dengue, hiling ang kasagutan at hustisya. Para sa detalye kasama natin, Idol Rona Raka. 104.7 IFM Report. Sumisigaw ng kasagutan at hustisya ang naiwanang pamilya ng isang 5 taong gulang na batang babae mula sa Puzurubio, Pangasinan. Idinatali na Marjorie Sarad ang nangyari sa kanyang anak matapos itong makaranas ng lagnat kung saan minabuti nitong ipacheck up umano sa ospital upang masuri. Ayon sa ina, nagpositibo man ito sa urinary tract infection o UTI at dito na niresetahan ng antibiotic at paracetamol. Bagamat upang maiwasan umano ang posibleng dehydration ay ipina-admit na nito ang bata. Dinetect po nila, UTI daw. Nilab test po daw nila yung anak ko. Dugo sa kaihi. UTI daw po. Uwi po namin galing bahay. Kinagabihan po. Nagpa-admit na po kami. Apo. Tapos yun po, di-next stress natin. Siyempre, akala ko na magiging okay na. After 2 days po na naka-admit kami, yung anak ko po, mataas pa rin yung lagnat. Tinatanong ko po sa kanila yun. Bakit yung anak ko po, mataas pa rin po yung lagnat, sabi ko. Tapos hindi po kumakain. Sabi po ng doktor na babae, sabi niya, kakain din po yan pag gutom yung anak nyo, sabi po niya. Check po ba ng dengue test yung anak ko, sabi ko. Ay, pwede po natin i-request yun. Dengue test at typhoid fever po. Bakit ganun? Okay. Kailangan po ba? Sabi po ang magre-request. Bakit hindi nila agad? Yes, ma'am. Agad chinek, kasi yung anak ko po, may sign na. Yes po, hindi na dengue test po yung anak ko. Kung hindi ko pa po tinanong sa kanila, sa nurse, tapos sabi nila, i-request ko daw po. Ang ginagawa lang po nila, pinupunasan saka ginagamot po ng paracetamol. Yung anak ko. Nagtiwala po ako na yun lang talaga kasi gumagaling naman po yung anak ko. Hindi ko po alam na yung palang pagsisisyo na yan, unti-unti na pong umakyat ng sira sa kanya. Kumakalat na po pala yung dengue niya. Sa kasamaang palad, nasawi ang 5 taong gulang na bata sa pang-4 umano nitong seizure. Umaasa ngayon ang pamilya ng biktima ng kasagutan mula sa ospital at anuman umanong pahayag mula sa kanilang pamunuan. Samantala, nauna nang tiniyak ng Provincial Hospital Management Services Office ang masusing investigasyon ukol sa naturang insidente. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Rona Raka. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.